Sabi nga ni paring Mike Miller, di ba? Hindi daw dapat sisihin ang mga TFWs dito sa mga nangyayari ngayon. Hi guys! It's me again, Nardino TV. So, for today, guys, meron na naman tayong topic na pag-uusapan regarding dito sa Canada, of course, right? But today, guys, it's Wednesday, no? Medyo gloomy ang weather natin na naman today dito sa Vancouver, no? Medyo umaambon-ambon siya ng konti, no? So, parang balik na yata tayo sa Raincouver, no? So, tingnan nyo, guys. Okay yung ating weather ngayon. Hindi yata masyadong kita, no? Na umuulan. Hindi naman siya umuulan. Umaambun pala. Sorry. Right? So, yan. Ang pala yung mga uh, ang halaman ni Mrs. At ang kanya mga collection ng mga libro, guys. syempre nandiyan ang mga One Piece collection natin. Right? Eh? Yan natin kung makikita. Yan, guys. Maulan gloomy ang weather sa Vancouver. Right? Kakain lang ako ng lunch guys. Tapos pag-usapan natin yung tungkol don sa TFWs or yung survey na ginawa nila about yung decision na nangyari sa pagbabawas ng mga TFWs, right? So pag-usapan natin guys, kakain lang tayo ng lunch. One hour later. And we're back, guys. So nandito na tayo sa bat cave natin ulit. So for today, guys, ang idiscuss nga natin is yung about sa TFWs, no. So ayon daw sa survey, guys, gusto ng mga Canadians or yung mga nandito sa Canada uh, na citizen and permanent resident dito yung mga changes na nangyayari ngayon sa TFW sa mga sa mga hindi po nakakaalam uh, meron pong mga major changes ngayon dito sa Canada with regards to TFWs, right? So, uh, panoorin nyo po yung isa nating upload regarding that para po makita nyo yung uh, details about it. But, yun nga, sinimulan ng Montreal and then a uh, few days po, sumunod naman ang federal, no? Um, But again, wala pa po akong nakikita talagang yung concrete details about dun sa September 26 na mangyayari, no? Kasi kung ikukumpara natin dun sa Montreal, in details po talaga, like in 6 months, yun yung um, duration na mag-take effect yung changes na yun for the TFW. Sa federal po kasi walang sinabi, no? And then, uh, pati yung yung sa low wage di ba so talagang complete ang details doon sa Montreal pero po yung changes sa September 26 again guys kung ano yung na discuss natin doon sa ating previous na video yung pa rin naman so so wala pa pong bago no so so let's wait and see kung meron silang i-release na bagong changes for the September 26 para in detail yung information about that kind of changes but for today guys panoorin natin yung Uh, news about yun nga yung sa survey regarding sa TFWs, right? And then try natin na mag-comment about it. Isang panibagong poll mula Angus Reid ang lumabas ngayong Martes kung saan karamihan sa halos 2,000 Canadians na tumugon sa survey ang pabor sa ipatutupad na reforma sa Temporary Foreign Worker Program. Masyado na raw marami ang pinapapasok na TFW sa bansa na masama umano ang epekto sa labor market. A previous poll we released showed that uh, people selecting immigration as the top issue facing the country had quadrupled in the last two years. And so I think they're looking at this temporary foreign worker program and saying, okay, well, maybe this is an area where we can kind of pull back a little bit. Naging popular ang immigration program noong 2020, kung saan maraming mga negosyante ang sa TFWs. There are jobs available, pero walang workers available. And during that time, uh, during the The in 2020 during the pandemic, ang ginawang aksyon ng government to parang stop gap the uh, the shortage of labor is to open the temporary foreign worker program Ayon sa isang immigration consultant. Ang tila maluwag na pagpapatupad ng programa noong pandemya ang posibleng dahilan kung bakit pumatok ito sa mga nagnanais makapagtrabaho sa Canada. Para sa akin guys, it's not the process kasi of course pinadali nila yung pag-apply ng ng uh, ng working permit para sa mga TFWs, right? Kasi nga merong pangangailangan, pero ang tingin ko dapat doon uh, na gauge agad. Let's say okay. Um, kulang tayo ng workers, no? Pero hindi ba dapat ang next question dun is ilan? 'Di ba? Ilan ang kulang na mga workers? dito sa Canada para meron tayong estimate or gauge kung ilan din ang papapasukin. 'Di ba? For me it's not about yung yung process ang may parang kasalanan kasi pinadali yung process and everything. Okay nga yun eh, 'di ba? Okay na pinadali yung process, but ang tingin ko doon hindi hindi na forecast ng uh, na nga tama kung ilan lang yung papapasukin na TFWs. Kaya ngayon, natapos na ang pandemic, ganun pa rin yung process at ganun pa rin yung dami ng pinapapasok. Eh, ano pa bang i-expect natin? Of course, mapupuno talaga tayo dito, di ba? Pinadali nila yung Temporary Foreign Worker Program and hanggang sa natapos yung pandemic, ganun pa din. So, of course, uh, walang cap na sinet during the pandemic. Kasi, nga, may... Ayun guys, ba? Diba? Walang cap na sinet. Yun yung, yun yung uh, for me, napaka-importante. ba diba? Kasi ano lang naman yan eh. Let's say, uh, magpapatayo ka ng bahay, di ba diba? Kapag nagpatayo ka ng bahay, meron ka na kagad estimate kung ilan ang gagamitin mong buhangin, di ba Mga ganyan, or yung mga equipment's ko. So, so meron ka ng estimate agad kasi kailangan mo 'yun para doon sa supply, 'di ba? yun kung ilan ang bibilin mo para magawa mo yung isang project mo, 'di ba? 'Yun lang naman ang comment ko about that. Kailangan talaga ng mga workers at that time. Pinabilis talaga nila. Like um meron nga mga couple of days lang na-approve na yung LMIA, nasa dalawang linggo na lamang bago ipatupad ang paghihipit sa mga TFW applications hindi natatanggapin ang mga mag-a-apply sa ilalim ng low-wage stream sa mga lugar kung saan nasa 6% pataas ang unemployment rate. Lilimitahan na rin sa 10% ang mga TFWs na maaaring tanggapin ng mga employers at isang taon na lamang ang kanilang kontrata. Bagay na hindi sang-ayon ang Canadian Federation of Independent Business. So what we're hearing from our members is if they have recourse to a foreign worker, it is as a last resort. And so you're closing access to these workers where employers are saying we have a clear need. Anila hindi pagbabaw. Oh, so as per the businesses daw, ang TFWs ang last resort, no? So bakit guys, no? Kasi kung kung sinasabi natin na marami naman ditong citizen at permanent resident, 'di ba? Bakit walang makuha yung mga businesses na magpupuno dun sa mga available jobs nila. So, does it mean na walang qualified or walang skilled worker within Canada? Kaya sila nagre-realize sa mga TFWs. And kung ang last resort nila is TFWs, sino na ngayon ang magpupuno doon sa mga vacant jobs na meron doon sa mga businesses ngayon dito sa Canada, no? Kasi Sinabi nila no, na ang TFW is our last resort, Diva. So, I don't know. Sa mga ang solusyon sa problema. Here's a good example. We've heard from restaurant owners that they can find a lot of Canadian workers willing to be hostesses and willing to be servers, but they're having a hard time finding kitchen crew. Without the kitchen crew, they can't have the front of the house operating. Oh, si So, guys, ano yun, ha? Napaka-importante nung comment na yun, ha? So, halimbawa daw, sa isang restaurant, no? Maraming qualified na servers, di ba? Na mga citizen dito and permanent resident. Pero yung pinaka-vital part ng isang, ng isang restaurant, which is yung kitchen crew, or siguro chef, di ba? Yun ang wala. 'di diba? So walang walang qualified na existing dito sa Canada, kaya nag-hire sila ng temporary foreign workers. Oh, edi ako lang naman 'no. Ang comment ko lang, why not kung ganun pala ang problem which is skill set ang problema. Bakit hindi tayo magkaroon ng parang training, 'di ba? Training sa mga nandito na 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 PR at citizen na dito. Tingin ko kasi, syempre, um, hindi po ako ano, hindi po ako businessman. Wala rin akong business, pero ang pagkakaalam ko talaga diyan or 'di diba, parang common sense na rin. Of course, pera pa rin ang nagpapaikot diyan, no? So syempre, mas mas sa pipiliin siguro nila na kung ano yung mas mura, no? Siguro, mas mura na kumuha ka na lang ng TFW kesa mag-training ka ng existing dito na wala talagang experience at all sa pagiging kitchen crew. Diba? Samantala, nasa 75% naman ang tumugon sa survey ang naniniwala na kakaapekto ang programa sa lumalalang krisis sa housing at hindi raw nararapat bigyan ng pagkakataon maging permanent residents ang mga TFW. Well, um, nakakaapekto talaga ang hindi lang TFW guys, yung sobrang dami na mga taong pumunta dito sa Canada, uh, affected talaga lahat. Yun nga, diba? Yung sa housing nga daw. Diba? Eh, totoo po yan. Ramdam po namin yan na nandito, no? T Tumaas ang renta, ang hirap, uh, ang hirap makahanap ng affordable na housing, and then, ang hirap, bumili na ng bahay kasi sobrang mahal na talaga. Lalo na dito kung kung nasan kami guys. Nandito kami sa Vancouver. So talagang mahal po talaga ang uh, bahay. Pero kasi nagmahal siya kasi nga dumami ng dumami ang demand which is yung mga nagpupunta dito pero yung supply po ng bahay or ng housing is napakakonti. Yun po yung sinasabi natin na hindi nakahabol ang infrastructure doon sa mga tao na nangangailangan ng mga ganong services. Yun nga, sa housing, education, sa healthcare, yung mga ganyan po. No? So, totoo po yun. Talagang affected. No? Pero po yung sinabi na hindi daw dapat bigyan ng, ng uh, permanent residency ang mga TFWs. Ang sa naman guys, kung kung ang TFW na yon is mak makapagbibigay ng magandang serbisyo sa sa Canada at makakatulong sa paglago ng economy. Bakit hindi, 'di ba? Kung ikaw is magiging pasaway ka lang naman dito sa Canada, eh dapat nga na hindi ka bigyan, 'di ba? Pero yung dun sa mga talagang nagtatrabaho at talagang nakakatulong naman talaga dito sa Canada. I don't see any reason bakit hindi sila dapat bigyan ng chance para sa permanent residency. Diba? Sa pagharap sa media ni Immigration Minister Mark Miller sa Nanaimo, BC, hindi raw tamang sisihin ang mga imigrant sa isyong hinaharap ng bansa ngayon. Pero hindi rin anya dapat ipagwalang bahala ang epekto ng immigration sa ekonomiya. We can do this without calling each other bigots. We can do this in uh, in, in a context where we're actually having a rational discussion about the national interest of Canada and whether we need to reduce immigration levels. Um, and if so, to what extent? So, you guys, no? Sabi nga ni paring Mike Miller, di ba, hindi daw dapat sisihin ang mga TFWs dito sa mga nangyayari ngayon. Ako kasi, guys, ang take ko talaga dyan, parang ano lang yan, guys. Um, isipin natin na meron tayong isang balde ng tubig, tapos uh, nakasahod yun sa faucet, no. Of course, um yung daloy ng tubig is yan mga immigrants or yung mga taong pinapapasok natin sa balde or sa Canada, di ba? Pag umapaw yan at napupuno na, ano ba ang mas madaling gawin, di ba? Mas madali bang patayin mo na lang yung faucet or yung mismong source? Or bumili ka ng mas malaking balde? You know, kailangan nilang ano yan, kailangan nilang i-consider yan. Pero kasi, ang ang nagdidesisyon niyan is of course yung merong hold dun sa sa balde or sa Canada at saka yung sa faucet which is yung mga immigrants, right? So hindi yan nalalayo guys sa IT, di ba? Kami po ay namamahala ng database or ng data ng mga consumers or ng aming mga clients, di ba? Meron po kami tinatawag na capacity planning. Ang ibig pong sabihin nun, let's say, sa ngayon, ang size ng data mo ay sabihin natin 1 gig. ba? Diba? Kailangan namin mag-forecast in 6 months to 1 year, gaano, gaano ang ilalaki nung 1 gig mo na yan after 6 months? Probably in 6 months, based on, based on your processes, in 6 months magiging 100 gig yan. ba? Diba? Ang ibig lang pong sabihin nun is magkakaroon na tayo ng maagang planning para pagdating ng 6 months, hindi tayo nagagahol na doon pa lang tayo bibili ng equipments, di ba? Bibili ng servers and everything para doon sa database mo dahil lumakis na siya ng from 1 gig to 100 gig. So, sa akin po, based lang po sa personal na aking pag-uunawa sa mga nangyayari ngayon, no? Siguro po nagkulang nagkulang ang Canadian government sa forecasting or dun sa pag-aaral kung gaano ang ilalaki ng mga TFWs or ng, ng mga immigrants na papasok dito sa Canada. Kasi halimbawa lang guys, no? So, uh, with 100,000 na immigrants, ang next question dyan is, lahat ba yan is magkakaroon ng maayos na housing? Lahat ba yan is magkakaroon ng access sa healthcare? at lahat ba yan is magkakaroon ng trabaho? Yung mga ganun guys, diba? So, I think lahat naman yan is readily available, no? Siguro lang hindi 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 na pag-aralan na maayos kaya hindi na gauge kung ilan ang dapat na dito sa Canada at ngayon nararamdaman na natin ngayon na lang sila nag-a-adjust which is for me dapat eh, napagplanuhan to way way back hindi ngayon di ba but but again Uh, ano ba ang mas madali for the government? Let's say in the housing, mas madali ba na magpatayo na lang ng maraming bahay or limitahan yung mga immigrants na pumapasok, di ba? Mas madali ba na magpatayo ng maraming companies na magpo-provide ng mga trabaho sa mga immigrants or liitan yung mga papasok na immigrants, di ba? Mas madali ba na magpatayo ng maraming hospital at at kumuha na maraming doctors at ipasok dito sa Canada or limitahan yung mga immigrants. So, again, alam naman na po natin ang sagot dyan, di ba? Na mas madali talaga na limitahan na lang, di ba? But again, it doesn't mean na yun ang tamang solusyon, di ba? Siguro ngayon, guys, ang Canada is um, kailangan niyang huminga, no? Kailangan niya ng time out kaya ganito yung mga nangyayari. Of course, hindi natin to gusto. Kasi ako po, siyempre, uh, syempre, nilalagay ko rin yung sarili ko dun sa mga TFWs na nandito sa Canada. Hindi po madali, di ba? Uh, hindi po natin alam, baka yung mga TFWs na mapapauwi, eh, may mga family din yan sa Philippines na or sa ibang bansa na umaasa sa kanila, no? Na umasa at nangarap din na eh, in the future is mapipire sila at makakapunta sila dito sa Canada permanently di ba So hindi po yan madali on both sides Yun po ang take ko dyan. hindi madali para sa mga TFWs or sa mga immigrants yung mga changes na nangyayari nito And for sure hindi rin po madali sa Canadian government yung mga changes na pinapatupad nila ngayon kasi alam nila in some way meron pong maaapektuhan eh right So kayo guys, ano bang tingin nyo? Sangayon ba kayo na yung mga changes na nangyayari ngayon, especially sa, sa TFWs this coming September 26? Sangayon ba kayo guys? Right? So ako po is nagsishare lang ng aking sariling opinion. Right? Hindi po ako expert sa kahit anong mga related sa immigration, sa economy, wala po. Ako po yung nandito lang sa Canada at nag-o-observe lang din po ako. No? nakikita ko lang din kung ano yung mga changes na nangyayari dito sa Canada at sinishare ko lang din po sa inyo. Alright? So, thank you guys for watching and see you again on my next video. Peace!